nagtakkel. Haan nga aba. Ngayon kas na aba tiraman na. Kanya tawag ko pikakap sa inra. Naimas na ito may isa. Naimas nga laok ang tibalatong. Naimas nga ilaok ti karni manok. Basta naimas. Naimas pa yung mga gataan. Kasi mga abag pa iso tiraman na. Basta nagimas. Basta luto nyo lang ang nalaing. Tanuhan nyo nga luto nyo nalaing dahil ito talaga nga naagatuloy. Kumagatigatloy na. Dito tumapay si kayo ko ituntuno da. Yung dahil isang kupay na ramanan. Balbalak pa lang nga padason. Baka ngamin nga na imas. Kung sayang lang. Pag nagrigat pa yung mga rin sa kulon dahil ito itaman manon. Mabiro kang bidya. Kabakbakiran. Di kabakbakiran. Tangalaan dahil di kabakbakiran. Amuyo. Nagngina dahil ito eh. Nukayat mo nga katang. Karang mo na eh. Sa karibo lang tangtod ko. O ada pa discount na dahil dyan. Kung dadalang di dyan. No more discount. Darkling na ko na.